umaga sa inyo mga mams, mga sir. So today mag-install ako ng Racing Boy Spoke 5 na rim, tsaka RCB steel disc, tsaka RCB 8mm air valve. So link in the description mga sir kung kanino ko siya nabili. Then kung gusto nyo makabilang discount sa Racing Boy, mag-post lang kayo ng screenshot na nakasubscribe kayo sa channel ko, tsaka naka-like kayo sa page ng Bob's Scooters Trading para makabili kayo ng discount mga sir. Then yun lang isi-send nyo sa kanila dun sa Bob's Scooters Trading para ma-valid yung discount nyo. So unbox na natin mga sir. Nabili ko pala to mga sir, lahatan na kasi nasa 8,650. Yung 8,650 na yung mga sir, kasama na yung shipping. Still this again. May 3 keychain tayo mga sir. So shoutout ulit Racing Boy o Bob Scooters Trading. Thank you ulit sa libre nyong freebie na keychain. Still this pang likod. Tapos mga sir, air valve 8mm black. Tapos yung spoke rim natin. Yan. Ito yung panglikod mga sir. Ito yung pangharap. Tapos dust seal mga sir, para dun sa bearing. Link it in description din mga sir kung saan ko siya nabili. Tsaka stainless bolts para dun sa disc. Ganun din, link in the description kung saan ko siya nabili. So una nating gagawin pala mga sir, lagyan muna natin ng pito, tapos palalagyan natin ng gulong sa labas. So bali yung gulong na nabili ko mga sir, 7090 8090 na Pirelli. So nakapagpa-reserve na ako dun sa labas kasi libre kabit na rin. So kabitan natin to mga sir. 10 seconds later. Ten seconds later. Tomorrow.
A few moments later. Tapos kabit na natin tong dust seal. Lagay muna tayo ng konting grasa mga sir. Ten seconds later. Tapos lagay na rin natin itong mga sir. Tapos kabit na rin natin itong mga sir. A little longer than a few minutes later.
more moments later. So isa na namang vlog mga sir ang natapos natin. So may mga minor lang naman tayong dinagdag. Yung dust seal lang dun sa bearing. Bali 3 lang yung nagamit ko mga sir. Kasi yung isa, yung sa plunge ng stock na mugs, meron nang nakakabit dun na dust seal. So nilipat ko lang dito sa bagong mugs. So yun lang naman mga sir. So kung sino yung gustong maka-discount sa bibili kayo ng ng Racing Boy, any Racing Boy accessories, basta i-like nyo lang yung Bob's Coolest Trading, tsaka make sure lang na nakasubscribe kayo sa channel ko, then mag-screenshot lang kayo ng dalawang yon, then tsaka nyo isubmit o banggitin dun sa Bob's Coolest Trading na subscriber nyo ako para makabil kayo ng discount. Yun lang muna sa ngayon mga sir na sa vlog na to. So kita-kits sa next vlog. So lams na, ride safe.